2 buwan nang gumagamit ang electric vehicle si Melchor. Sa maikling panahon ng paggamit ng naturang sasakyan, pansin umano agad niya ang dalang tipid nito kung ikukumpara noong gumagamit pa siya ng fuel run vehicle. Ang gamit na sasakyan ni Melchor, tinatawag na hybrid vehicle na kombinasyon ng gasolina, engine, electric, motor at baterya. So far okay naman kasi yung last na nagpa-gas ako, nagpa-full tank ako last month pa. Hanggang ngayon meron pa rin. Kasi nagagamit lang yung yung gas kapag yung state of charge nung battery ko nasa 20% na lang. So usually kasi sa Calabanga lang naman ako tapos office ko sa Naga. So yung isang full charge ko ng battery, umaabot siya ng 4 na balik ako from Calabanga to Naga. So hindi ko nagagamit yung gas. Sa loob ng mahigit 2 buwang paggamit ng hybrid vehicle, tinatayang nasa mahigit 5,000 piso pa lamang ang kanyang konsumo sa kuryente. Malayo kumpara sa regular na gasto sa pagdating sa gasolina na isang traditional na sasakyan. Bilang kasi electrical engineer ako. So maganda talaga yung kasi siya unang-una ngayon nagkakaproblema tayo sa gas, 'di ba? So may problem tayo sa Iran, yung war na masyado tayong affected. So kami as EV user, hybrid user, so hindi kami ganoon kaapekto. Kasi meron naman akong wall charger sa bahay na sa ngayon nga kung susumahin ko mula February 9, nasa 5,000 plus lang yung konsumo ko sa kuryente. Si Melchor, isa lamang sa mga motoristang nag-switch na sa electric vehicle. Tila blessing in disguise rin umano ang kanyang pagpalit ng unit dahil sa sunod-sunod na taas presyo sa langis na tiyaksa ng bubutas ng kanyang bulsa. Matagal na rin umanong isinusulong ni Governor El Rebillo Puerte ang pagtatag ng Strategic Petroleum Reserve na magsisilbing imbakan sana ng supply ng langis na maaaring gamitin sa panahon ng krisis o emergency. Sa ilalim ng panukala, layong magkaroon ang bansa ng sapat na reserba na tatagal na hanggang 70 araw. Mahalaga ang pagkakaroon ng Strategic Petroleum Reserve sa bansa upang mabawasan ang epekto na patuloy na pagtaas ng presyo ng langis sa pandaigdigang merkado. Maliban dito, isinusulong din ng gobernador sa pamahalaan na i-promote pa ang paggamit ng mga electric vehicle bilang alternatibong transportasyon. Kasabay ng patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo sa bansa, layunin ng hakbang na mabawasan ang gastusin ng mga mamamayan sa pamasahe at operasyon ng mga sasakyan, lalo na sa sektor ng transportasyon. Bukod dito, inaasahan ding makakatulong ang electric vehicle sa pagbawas ng polusyon at carbon emission na dulot ng traditional na sasakyang gumagamit ng gasolina at diesel. Dapat naman talaga, but since dependent tayo more than 80%, planuhin natin kung paano natin ma-minimize yung epekto ng mga ganitong problema. Matagal ko nang pinopropose yung Strategic Petroleum Reserve. Dapat may reserve tayo na good for 90 days, magastos, pero at least napoprotektahan yung consumer. Kita mo, pinopost ko yan more than 10 years ago. Di dapat ngayon meron na sana tayo niyan, pero hindi pa naman huli. Dapat less dependent talaga, renewable energy, wind, solar, waste to energy, gawin yan. Saka dapat siguro i-promote natin yung electric vehicle, whether electric na bus, electric na jeep, para nababawasan yung dependence talaga. Sa panig naman ng mga driver ng e-bike, positibo ang kanilang pagtanggap sa panukala ng paggamit ng electric vehicle. Malaki umano ang maitutulong ng electric vehicles sa kanilang kabuhayan dahil hindi na sila gaanong apektado ng pabago-bagong presyo ng gasolina. Para sa kuya, maganda yan. Araw kang mahal ang gasolina, kung iunin, pwede ka biyabiyahin sa Rayo, sa Naga, araw kaya makakalaog ka. Maganda nga yun, sir. Saka sa amin naman, mas pabangyo. Yun, saka iwas na din sa polusyon. Kasi ang ibang mga pasahero minsan nahahassle na sa mga jeep kasi ang tagal dumating minsan. Sa akin okay naman, maganda naman yung program na yun na gumamit ng electric vehicle kasi napapanahon siya. Then alam naman din natin na yung mga gasoline, yung mga diesel, mayroon siyang yung carbon footprint eh. Unlike kapag sa electric tayo, so wala talaga siya, zero carbon footprint yung natin, then malinis siya.
Pwede kung may solar ka sa bahay, pwede kang mag-charge. Then readily available din sa bahay yung ano mo. May charger ka lang, may wall charger ka lang, okay ka na. Samantala, pinuri at suportado ni Senator Jinggoy Estrada at ng Department of Economy Planning and Development o DepEd Bicol sa itatayong renewable energy source sa San Miguel Bay na magiging alternatibo sa langis para hindi na maging dependent dito ang bansa. Well, anything that can conserve energy is a welcome development. No? Dahil ngayon, mataas ng presyo ng gasolina, lahat ng mga basic commodities, tumataas na. Anything that can conserve, that is a welcome development. Sa ngayon, meron na tayong nakikita na paunti-unti may mga initiatives for the establishment of wind farm sa somewhere in Cam Norte and Cam Sur, mga ganyan. So hopefully, magtuloy-tuloy na ito. Yun yung pinaka-plan ma-accelerate yung paglagay ng ating alternative sources of energy so that hindi na tayong sobrang dependent sa fossil fuel na tulad ngayon, nagkakaroon ng mga global shocks na ganito, sobrang apektado tayo kasi very dependent tayo sa oil or sa fossil fuel na dinideliver sa atin. Eli Balbin, CSN.